game. Gising. Yan na. Yan na yun. Para makapili kayo kung anong kursunada nyo. So, ito yung mahaba. Yan. Yan siya. So, yan. So yun no, sa inyo mga Aji. Yung paglalabanin naman natin ngayon. So nakikita nyo naman sa mga pictures na yan. So yung orange medyo mas makapal. Ito yun. And yung gray naman na tigrihin natin, yan yung mahaba. So ito yung sila. Ito sila. So ito yung mahaba no. Para makapili kayo kung anong kursunada nyo. So, ito yung mahaba, yan. Yan siya. Ito yung mahaba, no? Payat talaga to. So, medyo mahaba siya. Yan siya. Yan. And ito naman yung medyo makapal. Pero mas mahaba lang ng unti ito. Mabulto to. Para makapamili kayo. So, yan. So, okay. Game natin. Kung may napili na kayo, yung mga katabi nyo dyan, so papiliin nyo, post nyo yung video, papiliin nyo, magano kayo, mga libreng pagkain, ganun. So ito, so ito siya mga Aji, yan. So sa una at pangalawang una siguro at pangatlong makapredict ng video sinong mananalo sa laban na to, bibigyan ko ng worth 50 lang naman, 50 Gcash or any load, Smart or Globe, lahat ng load, di ba pwede yan no, yung Gcash. So yun, game natin mga G, sana mag-enjoy kayo. So nanonood na kayo, may pang load pa kayo. So yan, kaya natin game, gising. Op. Dali. Op. Break mo natin mga G, kasi alangan yun. Harap. Yan, game. Gising. Yan na. Yan na yun. Ay ka. Halak ka dyan. Ay, grabe. Kakambak pa. Naku, napasuran din yung orange ha. Nadibdiban yung orange din. Nakakagat ulit. Nako. Yan o, sa mga nag-predict ng orange dyan. Yan, sa una at pangatlong nakapag-predict. Yan siya. Parang tapos na ata. Uy, biglag yung sapot. Tapos na to. Mga kaji dyan, no? Mga solid dyan. Tapos na to. Kasi yung haba, naunahan siya sa likod kaagad. Tapos yung laban. Ayan o. Wala na. Tangay-tangay na siya. So tingin ko patay na rin to. Ito na yun o. Patay talaga tong mahaba dito. Grabe no. So yun, may tama din yung orange ha. Sa dibdib yung tama niya. So sa mga nakapag-predict ng tama dyan no, thank you po sa pagsali. Yun, 50 Gcash load. So huwag nyo lang kalimutan yung mechanics no. Share nyo lang yung video. And post nyo sa Facebook wall nyo. And huwag nyo kalimutan na i-public siya. And yun lang, i-subscribe and i-share nyo lang. So yun, maraming salamat po sa panonood. And
i-message ko po kayo sa mga nanalo. Thank you. Yun na oh.